Hello guys! Welcome back to another tutorial video. For this video, ituturo ko naman sa inyo kung paano maglagay ng keyword sa description. Mahalaga po na lagyan natin ng keywords ang ating mga description para mapabilis na mahanap ang ating mga videos. Sa mga hindi pa po nakakaalam kung paano maglagay ng keywords, panoorin nyo lamang po ito, wag po ninyong i-skip. Bago ko po ituturo sa inyo, kapag hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, i-subscribe mo na at i-hit mo yung bell para laging mag-update sa'yo yung mga bagong video na i-upload ko. So, just keep on watching guys! So, nandito na po tayo guys. As in, sinabi ko na ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng keywords. So, pupunta po tayo dito sa Google. Ayan, i-click natin ang Google. And then dito, type natin ang keyword tool.io. Ayan po. Ito, i-click po natin yan. So, dito, example, ang isa-search po natin is how to remove copyright claim. Ayan. And then, search natin. Ayan, wait lang po natin kasi nagse-search siya. Ayan po. Meron siyang 43 unique keywords. Ayan po. Lahat po ng mga ito ay pwede mo pong gamitin na ilagay sa iyong description as your keyword. Ayan. Kung gusto mo po siya na i-copy lahat, i-click mo lang po itong box. Ayan, click mo lang yan. Yan. And then, pero kung ayaw mo naman po na kunin po lahat ito, pwede mo naman siyang i-remove yung ilan dito. I-click mo lang yung check. Ayan, mariremove na siya. So, after mo siya na na-click yung keyword, so i-copy po natin siya. Ayan, click lang po natin yung copy. Ayan, nakopy na po siya. So, ngayon, pupunta po tayo doon sa ating video. Hanapin natin punta tayo dito sa Wacth Studio. Ito po. Click natin. Hanapin natin yung how to remove copyright claim. Ito po. Ayan. So, i-click natin yan. And then dito, i-click natin yung pencil sa taas. Ayan. And then, i-click natin ito pencil. Ayan. Andito tayo sa description. So, dito, maglagay lang ako dito ng space. Dito. May space siya dyan. So, dito, i-copy-paste po natin yung kinopy-paste natin doon. Ayan. Ayan po. Na i-copy-paste na natin. So, lahat po ng kapag sinearch nila po ito sa YouTube, lalabas po yung ating video. Kaya importante po na meron tayong keyword sa ating mga description. And then, pagkatapos yan, i-save lang po natin. So, ganyan lamang po kadali ang paglagay ng keyword sa ating mga description. I hope na nagustuhan po ninyo ang video ito. Kung nagustuhan po ninyo, don't forget to leave a comment down below. And don't forget to subscribe and hit the bell para laging mag-update sa inyo yung mga bagong videos na i-upload ko. So, maraming salamat po sa inyo guys. God bless po sa lahat.